good morning. So, for today's vlog, I will be going to Hagna Gymnasium kay karon akong schedule sa step 2 sa National ID. So, I am done with my step 1 sa katong purely registration online. So, actually ang Hagna is na sila room for katong online nga registrants ay naapod sa katong mo fill up sa slip, registrant slip. So, So I will be going there kay schedule nako is 8 to 9. So kinahanglan masayo ta kay simba ko day og gamay ra tawo so ma-early ta, di ba? So akong ipakita ninyo unsay process and if ni follow ba og protocol ang Hagna. And hoping forward nga mapadali og process ang akong ID kay pertik kayo pa. Gikan pa kong tagbilaran biyahe and then schedule. So, laban lang ta guys. So, ingana na siya guys ha. So, I will be touring you around sa kanang steps in getting your national ID. And also at the same time, murag labot anak ko no is land bank pod nga certificate. Land bank nga card. Okay, so see you there guys. Bye-bye. Interview pa sa mga additional information guys. So next is ako na. So waiting lang ta follow protocols. Gathering of informations and also the ipakita among online registration. So here waiting na lang sad. So later madala ko hindi kan tagbilaran. So karon ana ko almost done with my step 2. So looking forward nga mahuman ni karon guys. Kaya na ko'y kuan. So, muna itong dalian guys. Aron mahumanta. After which, akong i-show ninyo kung sa akong gibuhat sa step 1. Para sure. Actually, ang Hagna is namagod siya. Usa sa gipilot magod ang Hagna. So, muna paspas kayo ang pag-gather of data sa area. And then, after step 1. So, waiting this area guys. So, naito ka doors for online and katong online appointment. So, kuan ka na katong appointment slip. So, ibahin nila ito para dili kayo crowded. So, waiting pa mi dire nga taong kon para mahuman mi. And then, after this one, so magmata lang din sa mga ID. I know if 3 months ba or 3 months, 3 weeks or 1 month ba wato na mga ID. So looking forward nga mahuman na try. So update you later everyone. Almost ako sa door. So mag-umpisa na ako. I will be going inside after this one. So it is
guys. Actually, nandito ko for online registrants and this is for appointments. Kasi nakaka-register ko the appointments here. Waiting na lang ko for how many minutes tingnan or seconds. So, moving forward na dili ko minutes. So, field is Philippine Identification System ID natin. So, registration siya guys. Hindi siya sa center. This is from PSA. So, this is I have here, so nahuman ako, mag-wait na lang ko kung maabot na akong ID sa among barangay. So I'm here na. So exit ako sa napagapila guys. Open ko pa naman ang account. So ano siya guys. Sila niya. So nana ko sa ipa ng online bank account. So, day, mabiyabihon nga tagahag na. Isa tayo mong ma'am, day? LC sa Pitas. LC from? Calabasita. Ay, Calabasita. Dagat, kaliwat Calabasita. Sa lugar nga, biso na ikuwang parang Yes. tumoy naman. So, sa landbank siya ako open ang account. So, almost done ako, guys. Nanpila ka buwan huwaton? Yung answer, hindi ko din nakasiguro. Sir, kaya as of na wala pa siya kinapag-update. Pero ang ID yun. ID, sir, i-house na siya deliver, sir. May house to house na siya. So, possible na, inabot naman 3 weeks, 1 month, or More pa siya, sir. more pa jud, so 1 year. Pero yan may mga nakakuha na. At least naka-file na. So, yes. Sir, nakaitin So guys, I'm done. So I have here my papers and naka-apply na ko for land bank. So, so this is the Jim Sagna. So far, ko pa siya kay na-colored. So, pauli na ko guys. So I will be going na and waiting na lang for how many months or months para makuha ang ID. So, pagawas ako guys. Dahil magpalit patag. Pamahaw. See you sa next na mga vlog guys. Bye. Thank you for watching.